welcome back to another vlog. Tayo magmumukbang ulit. Meron po tayo ditong fried chicken, 2 legs, at saka kamote tops, kamote salad with kamatis and bagoong. Habang nagpa-practice ng piano yung aking alaga, tayo ay magbumukbang. Ito ng let's eat. Wala tayong drinks. Meron po tayo ditong sausawang sweet chili sauce. I'm craving for this. Ito muna tayo. Ayan, ito muna. I'm craving for this. Wow. Kahit ito lang ang ulam ko, okay na. Pero syempre dahil mukbang, ating side dish. Sarap. Sarap. Yung rice ko ay 1 cup lang. 1 cup. Kailangan nyo magdala ng pagkain nyo sa harapan habang nanonood sa akin para hindi kayo gutomin. Sarap. Sarap. Ito nadala ang sausawa. Gusto kong ginagawa dito sa kamote. Binablanch ko lang siya few seconds lang. Tapos hinuhugasan ko, tapos pinipiga ko siya. Masarap. Hindi nawawala yung crunchiness.
Mabilisan lang ito, guys. Mabilisan lang kasi magluluto na ako ng dinner. Ito guys yung sausawan. Masarap siya. Hindi naman siya masyadong maanghang. Crunchy. Takaw ko ano. Apo. Siguro nga mga tamaturugan. Gusto nga nabnabsog kitaong. Kasi ako nag-lunch guys. Kaya ito, nagplano akong magmukbang.
Sakto lang. Ayan, isang napakasarap na mukbang na naman ang ating natunghayan mga kabebs. Maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa aking munting palabas. At kung ikaw ay hindi pa subscribe, sa aking channel, ikaw ay mag-subscribe na. Click ang notification bell para updated ka sa lahat ng aking mga video. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta, sa mga laging pumupunta sa aking premiere, at sa lahat ng mga nag-super chat. Maraming salamat po. Bye!